Hello, Pogi. Ben, balik ba tayo, Ben? Bawal mo na yan, bawal po eh. Ben. Jackpot. Yo, good morning mga par. Today pupunta tayo sa Dagupan. May kukunin tayong American Bully na aso. Tapos magde-deliver din tayo ng mga rats sa Dagupan. Alright. There you go mga par. Alright, so ayun, nakaalis na nga kami ng Anda, Pangasinan. Alright, so nandito na kami yan sa bandang Alaminos. At tingnan nyo ang ating mga rats. Nagsiliparan yung ipa. So nagkamali ako dito, no. Kasi usually nagbibiyahe ako, nakabas ako. First time ko magbiyahe ng nakamotor, kaya mali pala yung ganitong diskarte. Kasi sobrang punong-puno na yung mukha ko dyan ng ipa. Alright, so ayan, andito na tayo sa Alaminos, Jollibee. Syempre hindi tayo kakain sa Jollibee kasi wala tayong pera. Pambili lang ng aso yung dala natin. Alright, so ayun, nagpa-cash out muna ako dito sa sa Alaminos. At ayan si Muning, kala niya mapufood trip na yung mga rats natin, So ang ginawa ko dyan, syempre ginulat ko siya. Ayan. Bali, yan, nandito yan sa wet market ng Alaminos. Sa yan, sa gilid ng Nepo Mall. Ayan. Kung taga Alaminos kayo, ayan. Yung napakadami ng tao, umaga pa lang. Busy na agad. Alright, so umalis na ulit kami ng Alaminos. Ayan, punong-puno na ng ipa yung driver ko. So maling-mali talaga yung ginawa ko, pero syempre lesson learned na rin yan. Tsaka all goods lang. Alright, so ayun, Lingayen na. Bali nasa Lingayen na kami niyan. May mga palaisdaan na. Syempre pag mga ganyan, Lingayen na yan mga par. Ayan. Sobrang init na yung mga daga ko dyan kasi bandang alas 9 na yan eh. Buti nga walang na heat stroke. Ayan. Alright, so ang ganda ng view dito. Sarap mamingwit. So andito na tayo sa CSI Lucao, So inaantay na lang natin yung mga kamit natin dito. Alright. So medyo matagal pa daw sila eh. Kaya tatambay muna tayo dito ng saglit. Alright. Shoutout nga pala dyan sa tropa natin na taga San Carlos na si Erwin Hernandez, shoutout sa'yo, men. Ayan. Alright, so habang inaantay ko yung mga kadil ko dito, napansin ko to si nanay dito sa dito sa CSI Lucao. Ayan, so kapag napadaan kayo dito mga par, bigyan nyo yung pagkain si nanay, Nagsasalita siya mag-isa eh. Nagsasalita ako na mag-isa si nanay. Alright, dumating na yung isang kadil natin dito. Isa sa masugid nating customer taga Mangaldan. Ayan si sir. Pagkatapos ng mga deal ko ng daga sa CSI, dumiretso na ako para kunin yung ating aso. Ayan. Alright, so ang dami din nila ditong American Bully. Pero syempre ang pinakamaganda, ayan si Blue. Ayan, sobrang cute. Grabe, sobrang cute niyan. Sobrang cute ni Blue. Pagkakita ko pa lang sa kanya sa personal, sobrang na-inlove na talaga ako kay Blue. Ayan. Bale, hindi ko na pinalitan yung pangalan niya kasi Blue talaga yung tawag nila sa kanya. Ganun kasi pag hindi na ako nagpapalit ng pangalan. Ito naman sobrang kulit nito, umaakyat, Ayan. Ayan sila ang gaganda ng mga aso. Ayan, pinalabas na si Blue. Siyempre para sobrang liksi. Sobrang hyper. Sobrang sigla. Ayan, mag-aaway na yung dalawa.
Sobrang kulit ng dalawang yan. Doon, hanggang doon pa may mga aso sila. Ayan na nga, ayan. Sobrang saya ni Blue. Ayan o. Sobrang ganda niyan. Bali, packet siya pero ano siya, mababa siya eh. Maigi blood din siya. Bali, lolo niya si Mr. Maigi ng The Bully Camp Line. So, ayun. Bala ko siya, bala ko siya i-breed sa mga, sa may Maigi line din. Siyempre para, grabe kasi si Mr. Maigi. Sobrang gwapo talaga. Ayan yung makulit, Umakyat na naman. Pero hindi siya tumatalon. Ayan, bali titingnan pa natin yung ibang mga aso nila dito. Ayan, Labrador. Tapos may mga packet din sila. Alright. Bali nga pala si Blue ay pangalawang American Bully na. Bali yung unang American Bully na inalagaan ko namatay, naparbo siya. Nagtae ng dugo at nagsuka-suka. Hindi ko kasi siya na wala pa kasi siyang vaccine, hindi ko siya vaccine na agad. So ayun, napakalaking lesson learned yun sa akin, kaya ayun. Alright, so ayun na nga, pauwi na kami ni Blue. Pinakamasayang part sa lahat. Alright, salamat sa panonood mga par. Palike na din ng page ni Blue. Ayan, bagong gawa ko lang yan, pa-follow, huwag niyong kakalimutan. At saka syempre pa-subscribe na din sa ating YouTube channel, para magtuloy-tuloy na yung natin. Bali di ko pa talaga alam kung mag-invest talaga ako dito sa American Bully, pero mukhang hindi natin alam. Pero syempre makikita natin yan pagdating ng panahon kung talagang papasok ba tayo sa pagbubuli, kasi talagang napakasarap napakasarap mag-alaga ng American Bully. Anyway, kahit anong breed naman ng aso, pero syempre parang sa American Bully, di ba? Parang ang sarap talaga kasi tingnan mo yung may mga itsura nila. Sobrang cute nila. Mukha silang aggressive pero napaka gentle naman nila, napaka friendly ng temperament nila. Ayun. Alright, so siguro hanggang dito na lang tong video na to. Muli, Cesar Ribas ng Ball Python Philippines. Bobati sa inyo ng magandang araw. Nga pala, bago ko makalimutan, bago ko tapusin tong video na to, marami kasing nagtatanong kung saan daw yung address ko. So makikita nyo ako sa yung bahay namin nasa Purok 6, Barangay Rojas, Anda, Pangasinan. So bali malapit kami sa Pantalan. Alright, so papuntang dagat. Basta hanapin nyo lang, tanongin nyo lang kung saan bahay ni Cesar Rivas, kilala na ako dito, yung nagbebenta ng mga hayop. Alright, ingat kayo mga par.